Bilisan mo ah. Ayun, binulungan. Bukas, bilisan mo. Ay, sa linggo. Sa linggo. Ayun, binulungan na po ni tatay. So magandang gabi sa inyo mga kalapatids. Basiting natin ngayon ng second lap derby, San Francisco, Quezon Province. Ayun si Putot. Kakarga natin. Second lap. So nag-cut off nga siya nung first lap. Kinabukasan umuwi. At tignan natin sa linggo kung magkaklak siya o makakauwi pa ba. Kaya abangan natin siya sa linggo. Biyernes pa lang ngayon. Ayan siya. Ayan na ano ni tatay kinukondisyon. Ito sa kabila. Ito ko nilagay. Yung kabila, ilay-ilay ah. Okay. Ayan siya mga kalapatids. Karga na natin. Baka ikarga pa ng iba. Bilisan mo ah. Ayun, binulungan. Bukas, bilisan mo. Ay, sa linggo. Sa linggo. Ayun, binulungan na po ni tatay. Ayun, ganado si Putot ngayon. Ang ganda na nilipad niya ngayon. May speed siya ng 1,005. Second lap derby. 307 kilometers. San Francisco, Quezon Province to Talavera, Nueva Ecija. So yun nga mga kalapatids, at March 10 na ngayon. At nung March 7 nga, napakaganda ng nilipad ni Putot talaga. Grabe second lap niya. Halos may speed siya na 1,000 plus. Pumang 135 siya sa halos 1,000 na ibon. 1,000 plus. So yun nga mga kalapatids. Bali sa standing ngayon ng All Bird, si Putot ay pang 217 na siya sa total of 1,300 na ibon. Pang 217 si Putot, kaya maganda yung pwesto niya ngayon. Bali yung live na ibon ng yung mga 2 points nasa 100 mahigit. 100 plus yung 2 points, bali 1 points lang si Putot, kaya pumang 217 siya. Buti na lang, speed na siya, nagkapuntos na tayo. So yun nga, kinokondisyon na rin natin siya para sa Biyernes. Basketing ulit, third lap, Naga Camarines Sur. Kaya yun, abang-abang ulit tayo sa third lap niya. Tignan natin kung ano magiging lagay niya, kung kaya niya pang uwiin yung Naga. Yun nga, nagpapasalamat nga pala ako sa mga nagpunta nung birthday natin, na birthday ko nung March 6, Sabado. So yun nga, napakaganda ng regalo ni Putot sa atin. Nag-clock siya sa second lap derby. May speed pa siya ng 1,000 plus. Kaya nagpapasalamat ako kay Putot. Ang ganda ng nilipad niya para sa atin.